ang presensya ng ating Panginoong Heso Kristo sa ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami lubos na nagpapasalamat sa itinakdang araw na ito upang una po sa lahat aming Panginoon at tagapagligtas ay kilalanin namin ang iyong pagpapala at kadakilaan. Salamat po aming Ama na sa kabila ng aming patuloy na pakikipaglaban sa panahon ngayon ng pandemya, di at walang kasiguruhan. Nawa po, Diyos Ama, kami ay makapaglingkod ng naaayon sa iyong kagustuhan. Diyos Ama sa langit, kalugdan, kaawaan at patawarin po ninyo kami sa aming napakarami at paulit-ulit na pagkakasala. Mahal na Birhing Maria, Inanang Laging Saklolo, kami lubos na nagpapasalamat sa pagsapit ng panibagong araw na ito upang lubusan naming masaksihan ang pagpapahayag ng aming mahal na alkalde, kagalang galang Isko Moreno, ng kanyang State of the City address. Nawa, aming Diyos, maging makabuluhan at ang dakilang ng araw, na ito, araw na ito sa pagbalangkas ng mga kautusan at panukala na siyang magiging hakbang upang makamit namin ma ng aming mamamayan ng may katiyakan, bagamat sa mortal na batas lamang ng sangkatauhan, ang tunay at nararapat na pagbabago para sa isang maayos, ligtas, masagana at maunlad na lungsod ng Maynila. Nihiling din po namin, mahal na po ang Niño, na naway ang aming alkalde, kagalang-galang iskomoreno at ang kanyang pamilya, ay at po ninyo sa anumang uri ng kapahamakan. Katuwang ang aming masasandalan at laging maaasahan na bisi alkalde, kagalang-galang Hani Lakuna, pangan, sampu din po ng kanyang mahal na pamilya, ang mga kawani ng City Hall, sa pangunguna ni Secretary Bernie Ang, City Administrator Felix Espirito, at kapwa ko mga konsihal, at ang lahat po ng mga batang Maynila, gayon din ang mga nagbubuwis ng kanilang buhay, ang mga frontliners, health workers, medical practitioners, mga sundalo, kapulisan at barangay officials na nagpapatupad ng protocol at kaayusan ng mamamayan ay ipag-adya din po ninyo sa anumang uri ng karamdamang dulot ng COVID-19. Pagpalain niyo po kami, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, na sa inyong mga mapagpalang kamay ay tuluyang makapamuhay po kami ng payak at marangal. Hinihiling namin ito sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Regular session of the City Council is now called to order. ng ating kanang kamay sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayan ng makatao, makakalikasan at makabansa Under Secretary, roll call please. Under 1st District, Honorable Alfonso Huson, Honorable Janisha, Honorable Fajardo, Honorable Limboises, Honorable Nieva, and Honorable Ong. Under 2nd District, Honorable Benaventura Quimpo, Honorable Laxon, Honorable Lim Numero, Honorable Robles Dalus, Honorable Sia, and Honorable Tan Edward. Under 3rd District, Honorable Ali Barbar, Honorable Chua Joel, Honorable Fogoso Pascual, Honorable Isip Ernesto Jr. and Honorable Nieto Rodriguez. Under 4th District, Honorable Bacani, Honorable Bagatsing, Honorable Chua Luisito, Honorable Quintos, Honorable Reyes, and Honorable Villanueva. Under 5th District, Honorable Bormeo, Honorable Hizon, Honorable Isip Ricardo Jr., Honorable Ortega, Honorable Tieng, and Honorable Yupanco. Under 6th District, Honorable Abante Barquilla, Honorable Castañeda, Honorable Lacuna, Salvador Philip, Honorable Parr, Honorable Uy, and Honorable Veloso. ex official members, Honorable Lacuna, Leilani Marie, and Honorable Tan, Daniel Dave. Your honor, as of 12:09 in the afternoon, there are 37 members present for this regular session. 37 members at 12:09, we have a quorum. Mr. Majority Floor Leader, Councilor Attorney Joel Chua. Thank you, Your Honor. We will now go to item number seven. Your Honor, mga kasama, may kasabihan po tayo na behind every man's success, there is a woman. Ito pong ipakikilala ko sa inyo ay hindi ordinaryong babae. Hindi ordinaryo dahil siya ang naging kaagapay ng ating hindi ring ordinaryong alkalde sa pakikipaglaban sa kinakaharap nating hindi ring ordinaryong krisis, ang COVID-19. Siya ay dati rin pong naging bahagi ng konseho ng Maynila at gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang babaeng majority floor leader noong taong 2016, siya na naman ay gumawa ng panibagong kasaysayan sa lungsod ng Maynila nang mahalal siya bilang kauna-unahang babaeng BC Alcalde ng lungsod ng Maynila. Mga kasama, pasulubungan po natin ng masigabong palakpakan ang BC Alcalde ng lungsod ng Maynila, Maria Sheila Hani Lacuna Pangan. po Mula sa artikulong, Do You Pass the Leadership Test ni Bill Taylor, sinasabing ang tunay na kagalingan ng isang pinuno ay kapag tumatak sa kamalayan ng kanyang mga nasasakupan ang kanyang mga ginagawa. Isang leader na mayroong bukas na kaisipan at matatag na paninindigan upang magsagawa ng mga di pangkaraniwan at mga kakaibang hakbang para maikasatuparan ang mga makabagong programa at proyekto. Sabi nga, real leaders are happy to zig while others zag. They understand that in an era of hyper-competition and non-stop disruption, the only way to stand out from the crowd is to stand for something special. Sa mga kapwa ko lingkod bayan ng pamalalunsod ng Maynila, sa ating pinagpipitaganang pinagpipitaga Ama ng, ng, ng Lungsod ng Maynila, Mayor Francisco Isco Moreno, Moreno. Moreno. Sa mga kagalang-galang na kasapi ng ikalabing isang sangguniang panlunsod, sa pangunguna ng ating President Pro Tempore, Attorney Ernesto Jong Isip Jr., Majority Floor Leader Attorney Joel Chua at Minority Floor Leader Salvador Philip Lacuna sa ating Secretary to the Mayor, dating Konsihal Bernardito Ang, City Administrator, dating Konsihal Felix Berto Espiritu, Manila Police District Director, Police Brigadier General Rolando Miranda, Consultant on Peace and Order, Retired General Pedro Bulaong, Chief of Staff Cesar Chavez, at mga kasamahan natin sa City Council Secretariat, mga ginigiliw kong hunin mula sa media, mga binibini, ginang at ginoo, mga kaibigan at sa si inyo pong lahat na mga kapwa lahat ko malinenyo lalong-lalo lalo na po yung nakatunghay ngayon sa pamamagitan ng live broadcast, sa pamamagitan ng social media, isang makabuluhang araw po sa ating lahat. Nagdaan na ang isang buong taon sa panunungkulan ng administrasyon ng Bagong Maynila at nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos dahil minarapat niyang maging bahagi tayo ng pamunuan na sadyang inakta upang harapin at suugin ang isang mapaghamong panahon sa paglilingkod bayan. Sa pagsisimula pa lamang ng ating termino noong nakaraang taon, ay agad nating tinugunan ang mga pangarap na inilatag sa atin ng ating punong lunsod. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng lunsod ng Maynila, ay formal nating naibalangkas ang napakahalagang Executive Legislative Agenda o tinatawag na ELA na siyang malinaw na gabay at direksyon natin patungo sa mga pinapangarap natin para sa ating minamahal na lunsod. Sinikap nating gumawa ng mga ordinansa o batas upang masuportahan ang mga proyektong magbibigay katuparan sa mga kahilingan at makatugon sa mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan mabilis nating naipasa ang ordinansang 8585 o ang executive budget for 2020 pinaglaanan natin ng panahon at agarang aksyon ang mga isinulong sa Social Amelioration Program. At sa kabuuan nga ng isang taong panunungkulan ay nakapagsagawa tayo ng 65 regular na session at 6 na special session. Naipasan natin ang may 381 resolusyon at naisabatas natin ang 87 ordinansa. Ayon nga kay Rudyard Kipling, For the strength of the pack is the wolf, and the strength of the wolf is the pack. Tunay na sa pagkakaisa at pagtutulungan ay higit na magiging epektibo ang pagkilos natin para sa ating mga kapwa manilenyo. Kaya't nais kong pasalamatan ang lahat ng ating mga kasamang konsihal mula sa anim na distrito at ang dalawang kinatawang sektoral at ng mga kabataan. Gaya nga ng sinabi ko nung pasinayang sesyon natin noong nakaraang taon, sa bawat manilenyo na nagtiwala at naglukluk sa atin, ihatid natin sa kanila ang lubos nating pagpapasalamat sa pamagitan ng pag-aalay natin ng tapat dalisay at wagas na serbisyo publiko. Kung paano natin pinapahalagahan ang kaparkanan ng bawat pamilya natin, ganun din marahil ang nararapat na igawad nating pagpapahalaga at pagsulong sa maayos na kalagayan, mabuting kalusugan, masagana at mapayapang pamumuhay ng bawat mamamayan na pinaglilingkuran natin. Patuloy sana nating samahan at suportahan ang ating alkalde sa pagsusulong niya ng serbisyong may malasakit, serbisyong una sa tao, serbisyong diretsyo sa mga manilenyo. Patuloy niyo rin po sana akong samahan upang pagsikapang gawin na na maging lalong epektibo ang ating sangguniang panlunsod bilang lokal na lehislatura na tumutugon sa mga payak na direksyon upang mapaglingkuran ang bawat batang Maynila. Sa inyo pong lahat, sa mga kapwa manilenyo na nagtiwala sa amin, hinihiling po sana namin na kami ay inyong isama sa inyong mga pagsamo sa ating mahal na Panginoon upang kami ay kanyang gabayan at lalo maging tapat at mabuti sa aming mga gawain. At sama-sama po tayong manalangin ng taimtim upang malampasan natin ang lahat na mga pagsubok tulad nitong pandemyang COVID-19 na nagpabago sa takbo ng mga buhay natin. Bilang Manilenyo, patuloy tayong magpakatatag, makiisa, makipagbayanihan at maging bahagi ng solusyon sa pagsusulong ng maunlad, masigla, malinis at mapayapang lungsod ng Maynila. We cannot be separated in interest or divided in purpose. We stand together until the end. Ayon nga kay Woodrow T. Wilson. Muli po, ako po si Dr. Maria Sheila Hani Lacuna Pangan, ang inyong kauna-unahing babaeng bisi alkalde sa apat na raan at apat na na taong kasaysayan ng lungsod ng Maynila. Ang katuwang ni Yorme na patuloy na magpapadama ng pagmamahal ng isang ina at maghahatid ng kalinga ng isang doktora. Maraming salamat at magandang hapon, Maynila. Sa pagkakataon pong ito, pakinggan natin ang napakahalagang pag-uulat sa bayan, ang State of the City Address. Buong karangalan ko pong ipinapakilala ang taong punong-puno ng mga magagandang pangarap para sa lungsod na kanyang sinilangan, kinalakhan, at pinaglilingkuran. Ang tunay na leader na may kababaang loob at busilak na puso para sa pagtulong sa kapwa. Ang matibay na haligi ng ating pamalang lunsod, ang tunay na batang Maynila, pasalubungan po natin na masigabong palakpakan ang kagalang-galang na punong lunsod, Francisco Isco Moreno Domagoso. Maupo po kayo. Sa atin pong uh, minamahal na Vice Mayor, Vice Mayor uh, Hani Lacuna, sa ating Secretary to the Council, uh, members of the City Council staff, and to our uh, Majority Floor Leader, uh, Joel Chua, members of the Council uh, of their respective districts, sa ating uh, minamahal na uh, City Administrator, uh, Felix Espiritu, Secretary to the Mayor, uh, Bernie Ang, and Chief of Staff, Cesar Chavez. Sa ating pong uh, kaibigan na uh, dati ring naglingkod sa lungsod ng Maynila, uh, uh, General uh, Pete Bulao, sa ating pong uh, City Prosecutor, Magandang araw, Sir. Huh? Sa ating uh, di kasalukuyang District Director, uh, General uh, Rolly Miranda, si Major Ibay na ating uh, City Hall Detachment sa DILG at uh, the members of the, the family of DILG sa mga department heads, sa mga empleyado ng Pamalang Lungsod sa ating mga kababayan kasamahan sa media na nandito at higit sa lahat, sa ating mamamayan sa lungsod ng Maynila. Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, parang kailan lang, uh, if I may uh, put some, uh, if I may refresh your memory, uh, sa 1998, no? uh, itong uh, pagka minsan-misan na uh, hindi ko inaakala, na aabutin ko ang uh, katatayuan ko ngayon uh, bilang uh, bahaging uh, ng pamalang lungsod ng Maynila. At ngayon ay ama pa ng ating lungsod. Samantalang kayong mga kusiyal na uh, di dito ay katulad nyo rin ako dati, huh? uh, that was 20 years ago. Dito, sa bulwagan ng konseho, hinubog ang aking kaisipan, karanasan at dito rin sinubok ang aking pagkatao for two decades, almost two decades. Kaya maraming uh, akong alaala uh, ala -ala sa konseyong ito. At natutuwa po ko at uh, isa pong malaking karangalan ngayon na umarap muli sa inyo bilang mga halal ng bayan na kani-kanyang nirepresenta ang bawat distrito ng ating lungsod. At bagay lamang na malaman naman ninyo, uh, ganun din ang ating mga kababayan, ano na ba ang katatayuan ng ating lungsod matapos ang labing dalawang buwan ang nakaraan. Nagkaroon ng isang magiging bahagi ng ating kasaysayan na may isang batang may nila ni walang lahi o mga magulang na malalaking politiko. Lagi kong ko ang binibiro eh. Ako'y solong tagapagmana, ng malaking lupain ng mga magulang ko. Bulubundukin at umuusok pa doon sa tondo. Kaya mahirap mang paniwalaan, pero yun ang katotohanan. Hindi po ako anak ng mayor, ng senador, o ng presidente. Isang bata sa tondo, uhugin, alipungahin. Yung mga nakikita niyong bata sa kalsada na yan, eh wala akong pinagkaiba sa akin yan. Pero bagay na ipinagpapasalamat ko sa Diyos sapagkat 12 months ago, pinatunayan ng mga tagalungsod ng Maynila na kahit na kay galing sa kasadlakan at kalugmukan o mahirap na pamilya, ay pwede ka palang maging mayor ng lungsod ng Maynila. Kaya sa maliit kong kaparaanan, sampu ng aking mga kasamaan ay uh, pinipilit natin magbuti sa pagkakataong ibinigay sa atin ng taong bayan. Katulad ng kasabihan sa Ingles, And I hope I'm right. Alam niyo misan masama ang grammar ko. Many are called, but few are chosen. So that's why we took that opportunity to make a difference. And I hope that someday somehow uh, put a dent sa ating kasaysayan sa lungsod ng Maynila. A year ago, I took my oath to serve, to seek your help and to dedicate myself to the hard work ahead. We know it would not be easy. the tasks before us were daunting. If you remember, I did not dwell on problems that we inherited while it is true it is visually there with regard to deteriorating chaotic city of manila but i focus on challenges that we have to confront together manila was stuck because of years those behind its wheel star that rearview mirror when they should be navigating road ahead. Building our shared future by making better our lives today. But you and I know that leadership comes after winning. Naalala ko nga si Manong Dolpi. Uh, sabi ni Manong Dolpi, Madaling tumakbo. Walang problema doon. Ang problema, pag nanalo ako, anong gagawin ko? It's a very famous uh, statement of oh, a person, sumalangit na wa, ang kaluluwa ni Manong Dolphy. But he was honest enough, especially kaming mga artista. kumisan nga naman pag iisipin mo pag tinignan mo initially madalas gamitin namin ang aming kasikatan para tumakbo sa halalan at hindi rin maikakala na marami sa amin ay uh, iba ang naging layunin sa paglilingkod sa bayan. Kaya kung bakit, hindi mo rin masisisi ang mamamayan. We know that reclaiming the glory that was Manila was not an easy task and bring it to the future even harder. But we must because we are the capital of the country. So from day one, we wasted no time in building our vision for a new and better Manila. The mission was to ensure your lives to be better. Ang bagong Manila ay kayo. Tayo at sama-sama. Lulusong sa laban ng ating buhay dahil ang bawat akbang na ating gagawin ay kasiguruhan ng ating mga sama-samang panaginip, pangarap at layunin para sa ating pamilya, komunidad, syudad at bansa. We did not work by the prescribed hours of the bandy clock, nor we constrained by old bureaucratic system, or be hampered by red tape, we were on the road until an enemy unseen by naked eye, whose ravages are visible to all, stopped our momentum. Every generation face with crisis that test their metal and prove the strength of their character. The COVID-19 is the new battle of Manila of our generation. Bawat saling lahi ay may hamon ng panahon. Ang tanong, ikaw ba'y ba lalaban o magpapatalo. 75 years ago, a flattened Manila was the most, second most damaged city in the world. Yet, it rose from the rubble in no time. Rebuild. And during our time, July 1, 2019 to May 31, 2020. Mataas pa rin ang naging income ng lungsod ng Maynila. Sa kabila ng at huwag niyong kakaligtaan sa kabila ng ang konsehong ito ay aking hiningan ng tulong na patawarin ang ating mga kababayang nangabaon sa utang. At hindi naman ako tinanggihan ng ating minamahal na Vice Mayor, Hani Lacuna, ni Majority Floor Leader, Joel Chua, at ninyo, ng mga kungsihal, tayo ay nagbaba. Isa sa pinakamahabang kasaysayan ng tax amnesty sa lungsod ng Maynila noong July 1 hanggang December 2020. At hindi po nagtapos dyan. Kung maalala ng ating mga tagapanood ng mga kababayan at sampu ng ating mga kasamaan sa partidong lokal na tinawag na asenso manalinyo, isa sa mga binitawan nating salita sa ating mamamayan, hindi lang natin gagawin ang amnistiya, ibababa pa natin ang buwis sa lungsod ng Maynila. Bagay na muli ninyong ginawa. At naaprobahan nga ang 20% reduction of real property taxes on all classes of real property. And mind you, as we have promised, we will continue, despite of this hardship, We will pursue our plan, our goal. Na itama sa makatwirang pamamaraan ang pagbubuwi sa lupa sa lungsod ng Maynila. Hindi ito dapat ang maging dahilan upang umangat ang salapi ng Maynila ay magbuwis sa tao. Ang dapat gawin natin bilang gobyerno ay maging mainam at masinok na kunin at tanggapin ang buwis na binibigay ng mamamayan o binabayad ng mamamayan. So it is in the efficiency, not in the numbers. And we did because records will show. bumaba rin ang ating internal revenue allotment sa kadahilan ng maraming nagparti-parti sa buong Pilipinas at hindi may at may tatanggi. At ang pinakamasakit sa lahat, habang papatake off pa lang tayo, tinamaan tayo ng pandemya. Huminto ang mundo. Pero magkaganong pa man, mga kasamang kong halal ng bayan, malugod kong ipabatid sa inyo na nakuha pa natin itaas ang income. Bagay na aking ipinagpapasalamat sa ating mga empleyado ng lungsod ng Maynila sa kanilang pagiging efisyente. However, when we glean through the revenue centers of the city government, 10 out of 18 have performed above par using the same comparative data for the period of July 1 to May 31 for the last two consecutive years. And let me share you. General Services Office 706% increase. City Planning Development Office, 189% increase. Manila Traffic Parking Bureau, 186% increase. Income from six hospitals, 114% increase. Universidad de Manila, 13% increase. Manila Health Department 10% increase Veterinary Inspection Board 7% increase Department of Public Service 6.41% increase City Treasurer's Office 1.74% increase Bureau Permits 1.47 increase At bilang pagtatapat naman sa mamamayan na bagay ding malaman ng ating mga kababayan at ninyo na mga halal ng bayan, hindi lahat na pagtatagumpayan. Kaya noong nakaraang meeting namin ng lunes, ay tinawagan na ng pansin ang mga sumusunod na ahensya ng ating lokal na pamalan. Department of Assessment, percent decrease. And there must be a reason. And I'm telling you, it's there already. A few minutes ago, sinabi ko sa inyo, dahil tayo, himbisa na, nangangailangan ng buwis, nagbababa pa ng buwis. There must be a valid reason. Department of Engineering, 20 percent decrease civil registry 21% decrease police clearance 0.95% decrease urban settlement office 27% decrease tricycle and regulatory office 21.69 decrease public recreation bureau 82% decrease And before asking yourselves why, sarado po ang Manila Su. Just so you know. To remind each and every one of you. But I will go there later on. Market administration, 14% decrease. Kaya, may tagumpay, my shortcomings and i hope they will do better in the coming months or for the rest of the year but let's be practical about our conversation there will be economic effect sooner or later it is inevitable In a matter of few months, mararamdaman na natin yan nangyari noong second quarter of this year, on the latter part of the 2020. Samantala, kahit na tayo may pandemya, dumami pa rin ang bilang ng new business permit sa ating lungsod. From July 1, 2019 to June 25 of 2020, kumpara sa pane, parehong panahon ng nakaraang liderato. And let me state some numbers. New business registered 8,665 from July 1, 2019 to June 2020 new business registered noong panahon nila. 8,272 with the same period in the past. Renewals of permit. 51,022 during our time. And 50,393. In the past, samantalang walang ganap ng nakaraang tatlong buwan nitong taon na ito. Muli, mga kasamahan kong halalang bayan, pakatatandaan natin na mas malaki pa rin ang bilang ng business registration at renewal of business permit sa ilalim ng pagsasama-sama nating paglilingkod sa bayan. And we will continue to find ways to help our people to do business in the city of Manila, particularly in the coming months. We must We must help our people. we should find an out-of-the-box idea on how are we going to provide opportunity to those people who are gravely economically affected with the covid-19 pandemic so that we can generate taxes, opportunity for our people and jobs for Manileños in the coming months. Pero gusto ko rin ipaalala sa inyo na may mga bagay na sa maliit nating kaparanan kung bakit nagkakaganyan na patuloy na lumalago unti-unti, baby steps, dahil sa mga polisiya at programa, lalo na na naitatag nung nakaraang taon. Ang pagkakatatag ng business one-stop shop, even Secretary Lopez o DTI, praise the system. Sapagkat so the business permit processes was cut from 11 steps to three steps it is and it is now done in one location from previous eight locations when all requirements are complied with the business permit is released and it was tested for so many times for two hours gone are the days when one when one has to wait for 10 days or up to two weeks for the release of permit. At recently, nais ko po ipabatid sa inyo mga kasamaan kong halal ng bayan. At magandang siyasatin nyo rin hindi lang po tayo tumigil sa business one-stop shop. In fact, now, because of this adversity, we took advantage of this adversity in our favor to serve our city better in a very innovative way by adapting to technologies. And I can honestly say, modesty aside i think we are the only the first and the only city government in the entire country who introduced an end-to-end -end solution in tax payment system now known as www City of Manila .ph or go Manila. The digital platform for real-time transaction and online payments with the city government is now fully operational. Using the integrated platform Real-Time Transaction with the City Government from Comfort of your homes or wherever you are, and I'll tell you some stories by user experience. Our immigrants, OFWs, all over the world, now able to pay real property tax habang sila nasa ibang bansa. ikinalugod nila. Bagay naman na aming ikinagagalak sapagkat lahat ng ito'y nasa pangarap lang namin noong araw. Nasa kwentuhan lang to. Ngayon, may kwenta na. Sort of saying, mga kababayan. Wala nang pila. Wala nang matagal na queuing. Wala nang palipat-lipat na window. Nagbabayad ka na ng buwis. Pinahihirapan ka pa ng gobyerno. At ang pinakamasakit habang naglalakad ka sa mga ali ng building na ito, ng gusaling ito, natulongges ka pa. Wala na ang mga panahon na yon. At napabuti dahil patuloy na pinatutupad ng national government ang physical distancing in government and delivering public service. Kaya yung ating kahinaan ay ginamit nating pagkakataon na mas maging episyente. Ngayon, ngayon lang ako nakaririnig at ito'y hindi chismis. Ito ay mga isinulat na mga naka na. Ngayon lang ako nakarinig na ng tao nakangiti na nagbabayad ng buwis sa lungsod ng Maynila. Kung maalala ninyo mga kababayan, isa rin sa mga maliit nating kaparaanan, Hulyo, Agosto, Setyembre, wala po tayong ginawa nung nakaraang taon kundi kausapin ang lahat ng business sector sa buong Pilipinas. What we called the marketing rally that we did last year at kaya naman siguro kahit na tinamaan tayo ng pandemic ay nagkaroon pa rin tayo ng maliit na growth mga kababayan Mga kababayan ang kasunod po ay tungkol naman sa kampanya natin na ipinangako na araw-araw natin paliliguan ang dugyot na Maynila. Lilinisin natin at ibabalik muli sa taong bayan ang kalsada. Bagay at marapat lamang na makamit at magamit ng ating mga kababayang tagalungsod ng Maynila. And I would like to share it to you Facts happen. Efforts done by respective officers. 311 days out of 365 days of flushing operations, as of May 31, were conducted by MDRRMO, covering a total distance of approximately 217. kilometers ng pabalik-balik sa 350 meters stretch ng Asuncion to Ilaya Recto Divisoria. Halos kung susumahin mo para ka nang nagpunta at naglinis ng kalsada simula Maynila hanggang Baguio. Sort of saying, mga kababayan. To prove to our commitment to our people and to be consistent and to be certain with our rules that divisoria will be brought will bring it back to our people, to everyone. In addition, there were 35 flashing operations, flashing operations, also conducted in the city, and 50 flashing operations conducted every day in Recto Divisoria by DPS during the same period. Siyempre, kung anong sipag ng mga taga-DPS sa pamumuno ni Direktor Amoraw at ang mga kasama nating empleyado doon, hindi nagpatalo ang City Engineering ni Andres. Number of demolished structures along sidewalks. And I'm happy to share this with DILG because, as we all know, DILG directed all, and even the president, President Rodrigo Roa Duterte, directed all of us to clear the streets of our respective local government units. And there were one hundred ninety seven illegal structures in our sidewalks. Nana na clear at Kumapit Kayo. Encroachments cleared fifteen thousand eight hundred sixty four. Relocated vendors nine thousand one hundred two demolished illegal terminals fourteen thousand six hundred twelve roads asphaltated or asphalt. I mean it's not correct 11,830 square meters lighted four avenues and bridges 17 parks and plazas and one market as of this date there are about 2,312 roads cleared in the city of Manila thanks to the joint operation of DEPW, DPS, MTPB, and MBB or ating mga barangay chairman, mga kagawad o barangay officials, and same with MMDA and DPWH. Tulad ng naipangako natin, mananatili ang mga bagay na nasimulan na natin sa paglilinis at maging maliwalas ang ating lungsod mananatiling non negotiable ang mga kalye ng Recto, Soler, Juan Luna, Blumentritt, Pas, Escoda, Pedro Hill at luminaw na linaw street sa Paco, Maynila. <laughs> Gayon din ang Raon, ang Plaza Miranda Square at ang ating kartilya na pinakamalaking kubeta ng lungsod ng Maynila dati. naging katuwang din natin sa paglilinis. At aking ipinagpapasalamat sa Diyos sapagkat nakita ko ang dedikasyon ng mga maliliit nating empleyado, stereo rangers, mandaragat, at kung ano-ano pang grupo na naitatag DPS. The volume of waste collected from our stereo cleanup as of July 1, 2019 to May 31, 2020 is 118 tons of solid waste in our creek or ilog sa lungsod ng Maynila. Volume of waste collected in the Manila Bay cleanup is 1,119 tons of solid waste material. Volume collected from our baseco beach on the same period, 298 tons of solid waste sa ating mga tubig. Sa kabuuan, ang nakolektang basura ng DPS, 566,904 tons of garbage, mga kababayan. Kaya po, mga kababayan na nga nanonood. Although, katulad ng sinasabi ko, sana tigilan nyo na yung pagtatapon ng mga basura sa ilog, sa creek. Although sinabi natin, hindi tayo magsasawang pulutin, linisin hanggang magkakulani si Petra at si Juan ng katatapon ng basura sa ilog. Pero mas magiging mabisa at magiging episyente ang inyong pamalang lungsod sa mga tustusin na kakailanganin ng ating lungsod sa iba pang suliranin kung ang mamamayan mismo ay magkakaroon na ng disiplina. Sana po at ipaalala ko sa lahat, mayroon pong isang magandang commercial noong dekada 80. Isang gatas ho yun. Ang basurang tinapo mo, babalik din sa'yo. At pag yan ay nagpatuloy, at nakita ng mga bata na yun ang normal, wala rin silang matatamasang malinis na ilog pagdating ng araw. Sapagkat katulad din ng sinabi ng commercial na yun, ang ginagawa ng matanda ay ginagaya ng bata. Kaya kung gusto po natin na magkaroon ng mas masinop, malinis, maliwalas na lungsod, mga kababayan kung tagalungsod ng Maynila na nanonood, linisin po natin ang ating ilog sa pamamagitan wag tayo magtapon ng anumang uri ng basura dito. Pero marami salamat sa ating mga naging partner sa private sector, yung mga basurang yan hindi na uwi lahat sa dump site. 123 tons of plastics went to another process na napakinabangan naman ng ating mga komunidad. Yung ating may pera sa basura, kolekt kilo kita para sa Wallacek na nila program na partner naman natin ang mga private sectors. At yan ay magpapatuloy. At hindi ko alam sa inyo kung naikwento na sa inyo ng iba nating kababayan na ngayon nag-aamoy down na ang ating mga palengke. sapagkat inatasan ko ang ating market administrator at sampun ng ating mga empleyado na araw-araw linisin ang ating mga palingki. At bagay na aking kinalugod sapagkat pagkata uh, maraming pagkakataon na kayo nakakausap ng ating mga kababayan sa kalsada na lumilinis na ang ating mga public market. Kaya itoy magpapatuloy at magiging habit na. Magiging normal na yung dating normal. Yung ginagawa na yun dapat na dati pang ginagawa mga kababayan. And I would like to share to you the efforts of our market administrators and employees. Scrubbing activity, 4,367. Sweeping activity, 11,123. Flushing activity, 2,604. Cleaning activity, 11,348. At yung bago nating tinuturo sa mga nagmamaneo sa lungsod ng Maynila na sinasabi natin, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila. It's a challenging task wherein part of the problem is us, our enforcement unit. But naturally, if we are going to be, if we are going to continue and be persistent and consistent with our policy, magtitino din yan. Pero bagay din na dapat ang ating mga kababayan, kapag kayo nasa Maynila, sumunod po kayo sa batas trapiko. Sapagkat nakalulungkot isipin, pero pagtitingnan mo parang good news, pero para sa akin, ito ay bad news. Sapagkat sa loob lamang ng isang taon, 162,938 ang nahuli sa lungsod ng Maynila dahil lumalabag sa batas trapiko. Pagtingin ninyo, ang galing. Ako po ay ang tingin ko ay pangit sapagkat para bang pagsilay na sa Maynila dala ng kanilang karanasan nung luma, ng mga nagdaang panahon. Na dito mag-aabot ka lang ng kung anuman, solve ka ng lumabag sa batas. Nagkataon naman na unti-unti na natin binabangon ng puri, na nasirang puri ng mga taga-MTPB. Kaya siguro hindi pa nila nararamdaman ng gusto kaya patuloy na paglago ng pag-violate ng ating mga traffic rules. Pero magkagano'n man, ulitin ko, may gobyerno na po sa lungsod ng Maynila. Sa mga nakalipas sa na sandali na ilatag ko ang dalawang bahagi ng aking ulat, estado ng kaban ng bayan, pagsasayos ng ating lungsod, ngayon naman, ilalahad ko sa inyo ang pangatlong bahagi, ang physical development ng lungsod ng Maynila. Dalawang bahagi ng ating city-initiated projects and privately initiated development natin namang sinuportahan. My desire to bring back the glory of Manila is translated into physical development projects that we are now implementing. Kahit na maalala ninyo nung ako'y nandito nung nakaraang taon, anong iniwan sa atin? Nga nga. Zero. man, ulitin ko. We move on. At bagay na aking pinagpapasalamat sapagkat hindi ko malaman bagamat technically mahirap pa utangin ang lungsod ng Maynila. Technically speaking and those who understand knows that I'm telling facts pero magkaganoon hindi ko alam kung ano nangyari na ang ating mga government financial institution all of a sudden trusted the city of Manila. And because of that, we avail about 5 billion pesos. Laway lang ang kapital o collateral sort of saying. That's why we wanted to address my long-time dream in the city of Manila. Ang pagbibigay ng kapanatagan sa mga may hirap nating kababayan na walang sariling kanilang pag-aari na tulad ko nung araw. And I think some of you here remember it very well that in this August chamber, the same city council that I used to serve, And you will see it on our record that most of the laws that I initiated, authored, argued, debated here in this floor, 90% of it is land for the landless program. Expropriation proceedings. So that's why, nung ako po ay binigyan ng pagkakataon ang ating mga kababayan maglingkod, makikita ninyo ano ang unang tinodas natin sa salaping iyon. At napabalita na sa inyo na ngayon ay tinatayo na ang Tondo Dominion 1, Tondo Dominion 2 sa Tondo, Maynila. Maraming nagtataka, bakit daw Tondo o para naman sa mga batang 80, o dekada 80, ang tondominium, the way it was being perceived at the time, ay patong-patong na bahay na squatter. Pero in the new era, and this is not my idea, I copied it somewhere else. From somebody's mind and ideas. It was introduced in 1961 and first built in 1964 in Singapore by their former prime minister Lee Kuan Yew and had that idea and we try to duplicate it and we'll try to build better this is now the new era of housing in the city of Manila in our country wherein we are going to build enough, decent, ample space sa mga may hirap nating kababayang naninirahan sa gitna ng kalsada, sa gilid ng highway, sa tabi ng ilog, sa tabi ng basurhan. Pakikita natin sa kanila ang tunay na pagmamalasakit ng pamahalaan sa kanyang mga kababayang may hirap dito sa lungsod. At huwag kayong magsiselos. Meron po ding tinatawag na binondominium. Sa mga taga-ibang distrito. And in fact, it's going to be groundbreak in the coming days of this month. We will continue to build as many as possible. We will show our honest to goodness approach to informer settlers in the city of Manila. We will build housing. And I would like to thank, I would like to thank our former colleague, architect Dennis Lacuna. and architect Balmoris of the city engineering. These are the people who will build housing with two bedroom, mas malaki pa sa binili niyong mga 29 square meter na condominium na mamahalin. This is a 44 uniform in-city vertical housing program in the city composed of two bedroom. Four Informal settlers and for our employees of the city of Manila. <clears throat> we will utilize spaces in the city. We will utilize it fully, that will favor our people and our employees, and at the same time, those non-performing assets, we will let go of them to fund our incoming massive housing in the city of Manila. Sumunod, kung maalala ninyo, sa 5th District naman, nag-groundbreak na po ang pangarap din natin na mabisa, malinis, epesyente, at talagang hindi mo masasabing public hospital. Nag-groundbreak na po ang ospital ng Maynila. At 5 District na naman, in the coming days of this month. Tingin ko makakarecover ng Parks Development Bureau. We are going to groundbreak the new Manila Zoo of the city of Manila. And we will try our best in our own little way. To compete with. At ito yung peg. To compete with Singapore Zoo. Mataas ang pangarap. Tanong, may yad ba ba yun? naman. And I want you to do the same. Always aim for the moon, sabi nga sa kasabiang English. Anyway, if we're going to miss, if we miss, we're going to land with among the stars, still. And to our brothers and sisters Muslims in the city of Manila, after 500 years' existence almost 500 years existence of our country in a new government and 449 years existence of the city of manila now we are going to build groundbreak in a few days the new muslim cemetery in the city of manila At nais nice kong ipaalala at bagay at dapat lang na alam ninyo bilang mga halal ng bayan ng lungsod ng Manila. Sa ating mga naitala sa kasaysayan at bilang pagtatama nito at maipalala sa mga susunod na henerasyon na lungsod ng Manila ay mga pinamunuan sa unang panahon ng mga kababayan at kapatid nating muslim. Ilan? Diyan ay sila, Rahasuliman, Rahamatanda, Lakandula, Rahabago. These are our ancestors in the city of Manila. While we adapt and continue to move on with our lives in the new government, but we have to be reminded and ironically, Ironically, it's quite unfair to our citizens in the city of Manila who are living with us for so many hundred years, our fellow Manilenos who are Muslims. And they don't have a space in our cemetery. Meron tinatawag na Chinese cemetery. Meron tinatawag na South cemetery. North cemetery. But there is no such thing as Muslim cemetery. And yet, our brothers and Muslim and sisters, noong mga naulila, dinadala pa doon sa Bulacan, dinadala pa doon sa Nevesia, dinadala pa doon sa Tagig. At ang masakit, kailangan pandalin minsan sa Mindanao. At alam naman natin ng ang kustumbre ng ating mga kababayang Muslim. Sa loob ng 24 na oras, ang mga labi kailangan ng mailagay sa tamang at dapat kalalagyan. Ngayon, we will give them a space that they deserve because we owe it to them. Sila ang ating mga ninuno sa lungsod ng Maynila. Yung mga pagawain bayan na iniintroduce ng siyudad upang makapag-generate ng trabaho, negosyo sa lungsod. Ay siya namang tinapatan ng ating mga private sectors. And as we speak, since July 1 of 2019, may pumasok na private investment by the private sectors through our report In our own little way communicating to them talking to them ay nagbunga po ng 76 billion pesos na mangyayari magaganap sa lungsod ng Maynila sa darating na tatlong taon dito sa atin This will help our local economy This will increase taxes no need to raise taxes create new source of taxes by duplicating and making our land feasible can you imagine if i may share to you simple mathematics and i think my math teacher will agree with me that a particular 1000 square meter an idle land that we tax every year, if we are going to be aggressive with our zoning code, with our policy, laws, to be amended, and to be ibagay sa hamon ng panahon, ng makabagong panahon. If we are going to be that aggressive as city council, and I speak before you, and I want you to come up with something na lalong gagaang sa kaisipan, puso't damdamin ng mga negosyante na dito sa Maynila sila mag-invest. Then, if we are going to do that, can you imagine a thousand square meter became two hectares of new source of taxes because we allow them to build 20 story. And I think 20 times 1 is 20,000 and 1 hectare is 10,000. That is a 2 hectare future taxable property without raising taxes in the next decade and so on and so forth. <clears throat> Kaya, mga kababayan, Totoong kailangan magtaas ng buwis. But it has to be the last resort. Because especially nowadays, especially nowadays, sa hirap ng buhay ng tao, ang gobyerno ang kanyang kakapitan. Kaya kailangan ninyo mag-isip. Mag-isip ng mga kaparanan. Revisit our laws and regulations to allow to ease that kind of uh, stumbling blocks para sa ating mga negosyante sa lungsod ng Maynila. Kaya may awan It cannot be denied. 76 billion. Laway pa lang ang puhunan natin. Nahihirapan pa sila. In fact, you are a witness of that. You are. Because for so many instances, here before the city council, here You pass so many exemptions from time to time and so on and so forth. And sayang naman yung oras. Sayang. So I want you to be more in a way to put it in right perspective. But not, mind you, mind you, and this is a matter of policy, but not at the expense of our heritage. We will continue to protect whatever is left in the city of Manila. Now, let me go and tell you that your city relentlessly, in our own little way, building more open green space in the city of Manila. For the same reason, while we clean our water water system for drainage, rivers and creeks. But we also must continue to have a better air in the city of Manila, because air is universal. at ito malamang lamang ay maipamahana rin natin sa mga susunod na henerasyon. Kasalukuyang pong itinatayo ang mga vertical gardens in the city of Manila. Why? City of Manila is an old city, highly urbanized city. There is no space to create for green open space. But, as I have told you, we must adopt We must think or innovate in finding ways, and in this case, not only economically, not only physically, but also environmentally. And we will continue in a matter of few months, and I think you're passing by Loughton already, that you will see more open green space horizontally and vertically. At nakita nyo yan sa Jones Bridge. Nakita nyo yan sa Cartilla. Dito sa Bonifacio Shrine. Makikita nyo yan sa Loton. Makikita ninyo yan sa buong Maynila. To create more fresh, healthy air in the city of Manila. Mga kababayan. Babalansehin natin ang lahat sa pangangalaga sa ating kapaligiran. At bagay muli at sa akin nyo na marinig ang tauspusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo for passing such ordinance that I requested. Now, the people of Manila can sleep better because The last lung of the City of Manila is now fully protected by an existing law passed before the City Council and as a matter of policy hindi na mabebenta ang Arroseros Park katulad ng binalak ng iba. And I would like to thank the active participation nowadays. And thank you also For making it as a department. The Bureau of Tourism of Manila is now a Department of Tourism and Cultural <laughs> Affairs. And with that, they are now actively doing planning for our tourism in the city of Manila. I have received already 771 new tourism related establishment in the city of Manila. Thanks to director Charlie Dungo and the members of Diticam Manila. At nice Korean pasalamatan. bagay na akin ding ikinalulugod. At hindi rin kaila sa iba rito, yung ating kapitbahay na Intramuros Administration. Na lagi, for so many time I've witnessed here, we always argue with them. And I'm grateful. I'm grateful to Intramuros Administrator Attorney Guillier Asido Postmaster General Jower Otara Opos of <laughs> Direktur Cecil Romero of National Parks Development Committee, <laughs> Museum Pambansa Direktur Jeremy Barnes, Museum Pambata Miss Bambi Manyosa Tanhutko. and Secretary Bernard Romulo of Department of Tourism. That for the first time, the city of Manila, the national government, with regard to tourism, are now in sync, in unison, in squeezing opportunity with regard to our greatest asset in the city of Manila as one of the best. na hindi na maximize sa mga nagdaang panahon. At nakita nyo naman, kung wala nga lang COVID ngayon, malamang daang-daang libong tao na naman ang dadaan sa kartilya. Naging Instagramable ang isang ordinaryong bridge na mas kilala nating Jones Bridge. In one night, 11,000 people went to Intramuros because Intramuros introduced yung kanilang sa Port Chanchago na pwede na sa gabi. Inilawan ang mga building. Nakiisa ang mga national government agencies under DOT. Kaya bagay na dapat kuri rin silang samahan, isama sa mga pasasalamatan natin bilang kawani ng ating pamahalaan. Mga kababayan, maraming salamat sa inyo, Konseho ng Maynila, sapagkat yung mga bagay na yan ay hindi may sasakatuparan kung walang pagsasabatas. Kaya, nais kong pasalamatan ang bawat isa sa inyo at ang pamunuan ng Konseho na si Vice Mayor Hanny Lacuna. Ngayon naman, social services. I would like to share to each and every one of you, and to our citizens, or the people of Manila, to those who are watching, hindi naman natin pinabayaan ang mga higit na nangangailangan or what we call the social amelioration program of the city of Manila. Naging maagap ang ating direktor na si dating kusiyal din Repogoso na pamunuan at pangunahang lingunin ang ating mga kababayang nangangailangan. and i would like to share to you the number of people sheltered homeless people sheltered by m d s w 9531 homeless were given attention by your city government 5822 rescued minors Four hundred eight wheelchairs were distributed by MSW. At uh, 36,687 were rescued during the emergency and crisis situation of the city of Manila. And I would like to thank also Councilor, former Councilor Joy Dawis Asuncion. para sa matagumpay nilang inilunsad na programa na pangarap din natin na maibalik ang kadiwa sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat. Di ko alam kung pamilyar kayo sa opisina na ito. Peso. Uh, hindi ito yung kalabit piso. ah. Uh. Public Employment Service Office. Kung hindi lang talaga nagka-COVID, malamang libu-libu na nabigyan ng pagkakataon ng mga lolo't lola natin na muring makapaghanap buhay. But be that as it may, let me share to you, 555 senior citizens were given an opportunity to work again. And 96 PWDs in our effort to give opportunity for them to earn decently li decent living every day even though they are senior citizens we partnered with 13 corporations in the city of Manila sa kabuuan ang peso ay nakapagbigay at naging tulay na mabigyan ng pagkakataon makapagtrabaho muli ang 4,824 na mamamayan ng lusod ng Maynila na walang trabaho. Bukod pa dyan, ang mga suot niyong mask ngayon ay gawa ng mga batang Maynila under the livelihood program introduced by the city government during this pandemic at yan ay galing sa pera at pananalapi ng mga pribadong sektor, individual sa ating bansa, korporasyon at mga individual, mga immigrants, mga Pilipinos, OFW abroad na mga tinulong nila sa lungsod ng Maynila. Nakapagbigay na tayo ng trabaho, nakapagbigay pa tayo ng panibagong approach na maiiwas ang ating mga kababayan na mahawa sa pandemyang ito economic physical development certainty cleanliness and environmental protection and social amelioration now we talk of peace and order situation mga kababayan, naging pulisiyo. Ikalawang araw pa lang ng July 2019 ang pagkakakawpunot. Maliwanag ang aking bilin. Ayokong babahayan ang lungsod ng Maynila ng mga kriminal na tumakbo o para bang isinasawalang bahala na lamang ang hudikatura ng ating bansa. Kaya sabi ko, hanapin niyo lahat ang wanted ng Maynila. Ayokong parang pinagtatawanan na lamang nila ang piskalya, ang husgado. Bagay na aking pinagpapasalamat The men and women, uniform and non-uniformed personnel of Manila Police District, headed by General Rolly Miranda <laughs> at Major Ibai Nang, City Hall Detachment. With their report, at kumapit kayo. 173 arrested most wanted person in our city. 25 of them were arrested during lockdown. Pwede pala silang hanapin? Kaya pala. Pwede pala natin silang ibalik muli. At makamit ang mga biktima nila ang tamang hustisya. At ibigay muli natin ang paggalang sa piskalya at mga hurado o just judge ng lungsod ng Manila. If you do it in Manila, there are two things na lagi kong pinapaalala. Sabi ko, magbagong buhay na kayo. Kung hindi ko kayo makumbising magbagong buhay, wag na wag niyong gagawin sa Maynila. Mamamatay kayo sa puyat. Dahil hindi namin kayo patutulugin ng mahimbing, ahanapin ah, namin kayo sa sulok ng kuweba, bundok, maging ermitanyo na ang buhay ninyo, hindi titigil ang pamalang lungsod ng Maynila upang maibalik kayo sa mata ng hustisya at makamit ng inyong mga biktima at kayo rin mabigyan ng pagkakataong maipaliwanag ang inyong sarili. We are going to be, and we are, certain with our laws, our rules. And at the same manner, those who will surrender peacefully, rest assured to the family, members of the family of those Suspected criminals, pag kayo'y sumuko sa amin, sigurado po kami, buhay po kayo. Pero kung kayo'y hindi susuko, hindi ko po yan kayang panghimasukan in a hostile situation, in a hostile environment. Kaya ako'y lagi sa mga nagkamali sa lungsod ng Maynila, sumuko na kayo dahil... Hindi kayo makapamuhay ng normal. Kayo, ang buhay na ibibigay namin sa inyo ay buhay ng isang baboy ramo na laging nanganganib sa gitna ng kagubatan na someday, somehow, dahil ikay patuloy na tinutugis at tutugisin ng alagad ng batas. Kaya po, may pagkakataon pa. At hindi po dyan nagtapos ang effort ng ating Manila Police District or what we call the Manila's finest. In drug relation, with, in, with regard to drug operations and effort of the city of Manila going against drugs in the city, the Manila Police District confiscated 96,169,000 of Shabu, 2,900,000 of marijuana, 13,000 worth of ecstasy, and 3,900 cocaine. Walang puwang ang droga sa Maynila. Walang puwang ang kriminal Salumsod ng Mainila. And I hope to our uh, police force. Keep it up. Continue pursuing peaceful and orderly city of Manila as the capital of the country. And in line with that, thank you very much, we have extended assistance to our co-employees in the national government like Manila Police District. We have extended 12,900,000 to Bureau of Jail. 187 million to our Manila Police District. 13 million 700,000 to Bureau 5 and 10 million additional allowances for our Justice Department in the City of Manila. Sa kabuuan, bilang tulong or assistance, umabot na sa 225 million ang ating naibigay sa MPD, BJMP, BFP at RTC in the city of Manila. At kung may may tutulong pa tayo, bakit ba hindi? But, ito yung mga dati-dating dapat nang nasa kanila. Hmm. Pero hindi nila nakamit ng no mga panahon na yun. Ay unti-unti na lang nakakamit ngayon. Pag lumuwag-luwag pa tayo, magdadagdag pa tayo, mga kababayan. Now, Charity begins at home. Sabi nga, isa sa pinakamasaklap na aking narinig na mga karanasan ng mga empleyado ng lungsod ng Maynila ay ang pagkakait sa kanila ng pagkakataon na lumago sa kanilang profesyon dahil sila ay mahina, walang lakas, hindi malakas kay Yorme. Hindi malakas kay Vice Mayor. Hindi malakas kay Kusyal. Walang backer. The typical words that we hear from our employees. Then, Honey and I, your Vice Mayor, and she is a witness of it. And through Chief of Staff Cesar Chavez, I gave them directive. Promote all those promotable, those who are qualified, and make those who are serving the city under temporary in nature, or temporary walang kasiguruhan. Can you imagine? Would you believe, would you believe that we have an employee for 30 years, 33 years to be exact, jab order Is it fair? Kung tayo na mga halal ng bayan ang yayabang natin magsasasalita sa mata ng taong bayan tutulungan namin kayo gagawin namin 'to gagawin namin 'yan ang tatangos ng mga ilong natin pero at the expense of the same Manilans, of the same constituents in the city, at kasama mong naglilingkod sa bayan, ay napagkakaitan ng tulong, atensyon, at marapat lamang talagang bigyan ng atensyon. Kaya sabi ko sa kanila, walang malamalakas ang pinakamatanda sa serbisyo, unang kwalifikasyon. Pangalawa, look for the civil service. Follow the rules. If they are qualified because of the length of service and qualified in the civil service, promote them. Pataas. At yun naman po ay naganap. Modesty aside, mga kababayan. In a short period of time, Just 12 months, 1,107 employees and new employees in the city of Manila. 624 are newly hired. 483 are newly promoted. And I have never seen them. Would you believe? Hindi ko pa nakita yung 483 na yun. I want to be honest with you. When I said, dapat, kapag bagay, na dapat niya nang makamit, professional growth, ibigay natin sa kanya para maiparamdam natin na kapag ikay nagtatrabaho sa gobyerno, professionally, you will grow. If that thing will happen in our city government of Manila. And true to our words, when we said, palalakasin natin, and I think Dr. Irma Alponso here and Dr. Uh, Louis Chua will, will be happy to hear this. When we said, palalakasin natin ang healthcare system ng lungsod ng Maynila and as you saw and seen. Physical, equipment, and so on and so forth. Now, our doctors and nurses, magkakaroon na sila ng kaluwagan. Hindi na sila mababalagoong. Di ba, awe? Alam nyo ba yung balagoong? Lagi silang taya. Sa pagkat out of that 107, 33% of that ay nang mapupunta sa ating health sector. Nagdagdag tayo ng doktor, nagdagdag tayo ng nurse, nagdagdag tayo ng medical technologies and all other healthcare professions ay dinagdag natin para mapanatili natin maging malakas at maging episyente. Ang ating mga ospital ay hindi na lamang building, masabi lang meron tayong ospital. Pero ngayon, dadagdagan pa natin ng mga doktor at nurse. At kahit na mahirap ang buhay, magdadagdag pa tayo ng marami pang doktor at nurse. At sa mga empleyado, just last night, Mukhang nakuha ko yung attention ng mga empleyado. <laughs> Totoong financially, nahihirapan ang lungsod ng Maynila ngayon. At ako'y naniniwala, hindi lang ang lungsod ng Maynila ang nahihirapan financially ngayon because of this pandemic brought by COVID-19. And even the national government, for that matter. Lahat, hirap. Pero ako'y gusto kong burahin sa damdamin ng ating mga empleyado. At lalo na yung mga walang ang J.O. Sa ating mga empleyado ng Lungsod ng Maynila, sa Ekotibo, sa Il Lieslatura, o lahat ng empleyado. Naitabi na po natin at tiyak nang may sweldo kayo hanggang Disyembre, may bonus pa kayo. Maraming salamat sa ating City Treasurer na si Jazz. Sa pagkatsi ako, itinabi na niya, sinigurado na niya, na Luch, makakasweldo ka. <laughs> sa mga empleyado naman na nangangamba at hindi naging kaila sa inyo. Wala pang isang linggo na naupo ako bilang mayor. Ipinakita sa atin ng ahensya o isang government financial institution ang kapabayaan ng liderato na kung saan yung mga salapi ng ating empleyado. Salapi, pero na nila. Na kinuha sa kanila ng pamalang lungsod bilang employer ay hindi ibinayad sa GSIS. Alam niyo ba ang epekto noon later on? yung ating mga empleyado na nagtrabaho, 20, 25 years, darating ang oras, magre-retiro. Tanging ang asa nila yung pensyon bilang isang empleyado ay malalagay sa alanganin. At maalala ninyo yung ito. 190 million pesos ang unang humarap sa akin bukod pa doon sa 2.6 billion na ginastos nila ng isang buwan lamang bago ko maupo. Nais nice kong iparating sa ating mga kasamahang naglilingkod sa bayan ng mga empleyado ng lungsod ng Maynila. Last night, so many months of efforts, talk, usap rito, usap rohon, balik dito, balik doon. At sa tulong na rin ng iba nating kawani, particular na ni dating kusihal Joe quintos ng personal services at sa effort ni dating kusiel bernardito siang nating na secretary to the mayor in the coming days yours your mayor yours truly will sign a memorandum of agreement wherein nakasave po tayo ng 50 million pesos bilang paghingi natin ng tawad sa ating pagkakautang sa GSIS. Kayo ang humusga, ang tunay na utang ng lungsod ng Maynila na hindi naman dapat naging utang. Uulitin ko, no? Hindi to utang ng empleyado. Ito ay galing sa sweldo nila at bilang employer, ang City of Manila, kinuha ang tsape, ililipat lang ang tsape. Yun lang ang trabaho ng gobyerno ng Maynila. Ngunit hindi ko malaman sa kadahilanan, anumang kadahilanan ng pamunuan ng lungsod na ito noong mga panahon na yun. Bakit hindi iintrega sa GSIS? Ang tanging utang natin ay 65 million pesos. Alam niyo ba ang naging interest natin dahil sa kapabayaan na iyan? Eh, simpleng kapabayaan. Hindi ko alam kung greediness or anuman ang dahilan. I don't know. I cannot find any reason. Inabot tayo ng 65 million pesos at saka isang 49 million pesos. Ang total na interest and surcharges, 114 million pesos na sana, na sana, kung naging epesyente lang, hindi na sana tayo magbabayad. At nagamit na lang natin pambili ng paracetamol, amoxicillin sa mga may lagnat. Kaya hindi ako nagtataka kung minsan ng tao ang nakukuha sa ating ospital. Tugmolo dun. Oo, oh, untog mo ulo mo dun pag masakit ang ulo mo. <laughs> at yakapsul. Pero magkaganon man that is water under the bridge. We have reached an agreement and I'm grateful to talk to the chairman of GSIS last night. And we reached an agreement at napatawad tayo. Nakasebo tayo ng almost 50 million pesos. At ang good news, with that, hindi pa tayo sisingilin ng buo. Pinayagan tayong ataduhin yung pagkakabaon at kapabayaan ng lungsod ng Maynila sa loob ng labing dalawang buwan. Pero habang inaatado natin, habang ginagamot natin ang mga sugat na ginawa nila nung araw, ang ating mga miyembro ng GSIS na empleyado ng lungsod ng Maynila ay makiklear na po ang kanilang record sa GSIS. Magre-retire ka na. Mga kababayan. Again. Ang isang bagay na sana kung hindi nangyari itong pandemya, malamang sana nga magtutuloy-tuloy na tayo. Pero magkaganon man, bagay na muli. Maraming salamat sa konsehong ito sa dami ng batas na naipasa, na naihingi ko sa inyo. Katulad ng kakak, The City of Manila started a local government unit in line with the president's policy to extend assistance through an agency of government which is DSWD yung sinasabi nilang sa, tayo nagkaroon ng sariling versyon. at ito yung ginawa ng lungsod ng Manila ay naging uh, north star of all other city in the country. At yan, ginawa ninyo linggo, gabi, sabad. Hindi nyo inalintana ang oras. Kaya ang ating mga kababayan ay talaga naman kahit pa paano, hindi marami tayong binigay. At ang binigay natin hindi sapat. Pero at least sa maliit nating kaparanan, our own little way, na iparamdam natin na ang konsehong ito at ang punong ehekutibo ng ating lungsod naging kaagapay ng ating 680,000 families in the city of Manila during ECQ and MECQ of the city. And I would like to share to you also, it was The city of Manila to address COVID-19, confront COVID-19. COVID we are the first who introduced the digital survey, health survey in the city of Manila, wherein 150,000 Manilaños participated. And still we develop through technology, through technology, young tracing ability of the city through WW Manila that Stay safe that peace. And in fact, we have distributed also 600,000 masks in the city of Manila. We have built 12 quarantine facilities in the city of Manila. Our goal is 400 bed capacity quarantine facility, but we end up with 545 bed quarantine facility. We are As city official, we are the first and only until now as we speak created as local government unit created the Manila Infectious Disease Control Center ahead of COVID-19 and thanks to Director Padilla of Santa Ana Hospital we started with four bed capacity. A few days thereafter, a week after it became 14, then a week after it became 33, now we have 171 bed capacity with regard to COVID-19 positive patients of the people of, in, the, in the city of Manila. Kaya hindi dyan nagtapos. Bukod sa mga ayuda, yung mga maliliit na bagay na ginawa natin, bigas, food packs, estudyante, food packs, uh, ensure para sa ating mga senior citizen, release of early allowance, kahit na hindi pa napapanong, pinarelease na natin. In all these things, mga ayuda, mga simpleng bagay lang yan. But what is important is the long-term or long-haul approach fighting COVID-19. we even bought and thanks to president rodrigo roa duterte he gave us 292 million pesos in the city of manila for us to buy to buy equipments and all other necessary equipment to fight covid-19 and we owe it to him and we have to give credit to president rodrigo roa duterte and we utilize it properly and efficiently in fact as we speak can you imagine that we have in our public hospital in our public hospital eight digital mobile x-ray machine wherein this type of x-ray can be utilized by covid patients in their respective rooms. And I am very grateful to our partner in the local government unit in the likes of Manila Health Department, headed by ex-boyfriend of Vice Mayor Hani Lacuna. Ngayon, husband na eh. Dr. Pox Pangan and to the Manila Health Department employees. Mga kababayan as we speak we have now our own testing laboratory PCR laboratory in the city of Manila again out of nine or 19 sorry in the entire country Manila was given opportunity And again, I would like to give this credit to President Rodrigo Roa Duterte and Secretary Duque of DOH and to the DOH family. Sa kanila po galing yan. Alam niyo naman tayo, we always give when credit is due. And talagang malaking pasalamat natin. O, oh, buena mano, no? Para maalala ng ating mga kababayan ang panganib na dulot ng COVID-19, na COVID-19 nasa lungsod ng Manila pa rin. Kahit na bumubuti ang numero natin, pero ang binamano, naman siyam, ang tinesting, o oh, lima, positive. <laughs> Ingat kayo. Kaya talagang dapat nating seryosohin ito. I will not lie to you with numbers. If we are doing good, then so be it. But if we are doing bad, you must know so that we can act responsibly as citizen of the city. And I'm happy to tell you, although it's very expensive, and I don't mind spending every single cent available to fight COVID-19, to go ahead of COVID. While Because of our small efforts, economically mitigating the socioeconomic effect of COVID 19 in our city and strengthening our health sectors, healthcare system. I will continue to spend if it is needed. In fact, as of today, we have spent X number of millions of pesos just to give free swab testing in the city the, for the people of Manila. we have about 14,162 individual and you do your math at 5,000 pesos or 8,000 pesos per test. Ganyan, kamahal. Kaya bagay nga na ipinagpapasalamat natin dahil meron na tayong sarili. In fact, a few days ago, Honey and I thought of buying a new type of machine. another machine for another form of 99.6% of efficiency with regard to covid-19 we are going to buy two more machines to continue to test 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 quarantine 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 and care and care and care for those who will get sick for every Manileño in the city of Manila. And I would like to thank our donors that we have not spent a single cent with regard to RTK or rapid testing kit. We have tested 135,000 Manileños in the city of Manila for the past three months. And I think, just so you know, tayo ang pinaka-isa sa pinaka-agresibong mag-test ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas, mga kasamangkong kong halal ng bayan. At hindi dyan huminto yan. Even our fellow Manileños who were transferred into Tunay, into Cavite, in Bulacan, and all other provinces, we extended assistance to them. Gusto ko lang pong maipaalam sa inyo. Sapagkat gusto natin din ang mga kasunduang ipinasok ng pamalang lungsod ng Maynila, partner ang kanilang lokal na pamalan, that on a prescribed years that we should continue to extend assistance to our fellow Manilans na dating tagarito rito na nalipat doon. Mga kababayan, isa sa pinaka-naapektuhan ng matindi at hanggang ngayon and hopefully bukas mabigyan na sila ng pagkakataon ay ang ating mga nagmamaneho ng jeep. For the past so many months. I, for one, knows how to live and make a living daily driving pedicab in the city of Manila. Kaya awang-awa po ako sa mga driver ng jeep. Dahil alam ko po, pag walang biyahe, walang picha. Pag walang picha, walang chicha. Ganyan po ang mangyayari at buhay ng na mga nagmamaneho at naghahanap buhay sa transport sector. And I'm proud and happy to say that when the local government unit was given an opportunity to on its own given a chance to decide to allow tatlong gulong immediately the following day we allow 19,000 but with regard to sa apat na gulong katulad ng jeep Alaga pong walang-wala sila. Pero hindi po natin ipinagbubuhat ng bangko. Kayo na po ang magtanong sa mga jeepney driver. Kayo po magtanong sa mga asosasyon. Ang inyong pamalang lungsod. Nilingap natin. Kinalinga natin. Pinagmalasakitan natin. Sa maliit nating kaparaanan, itong ating mga jeepney driver din. Kaya nga po, pag ako'y matatanong at lagi kong sinasabi sa kanila, kung ako'y matatanong, papayagan ko po silang maghanap buhay na. Sapagkat sa araw-araw, nananatili ang kanilang sakyan sa garahe, ay paliit ng paliit ang sigmura nila. Sapagkat wala namang silang ibang pagkukunan. Pero ako'y may nabalita na sana nga magkatotoo na na bukas ay mapayagan na ang iba sa kanila. Pero bagay din na dapat unawain na mga apektadong sektor, mga apektadong industriya na hindi natin kailangan, hindi natin kaya pa nabuksan buksan bigla-bigla. Kaya tama po si Secretary nyo, Dahan-dahan. Dahan-dahan. Hindi tayo pwedeng magpabigla-bigla. Sa pagkat ako na nagbanggit sa inyo kanina, Ayun lang yung sample. Siya mang tines. Lima positive. So, may COVID-19. At naghihintay sa inyo si COVID-19. Kaya mag-ingat tayong lahat, mga kababayan. At personally, I would like to thank Vice Mayor Hani Lacuna. Because I asked her to go to one of the victims because, as you remember, I asked you to pass an ordinance, very unique ordinance, one anti-discriminating ordinance by Councilor Jong Isip, the first in the country, the first in the world, a law that passed before this chamber. And second, in line with that, is to give assistance. to our frontliners in the city of Manila who succumbed from this dreadful virus. And thank you to Vice Mayor, yung ating pinasang ordinansa na magbibigay tayo ng 1 million pesos sa pamilya ng mga naulilang frontliners natin ay naibigay na po sa ating isang asa asawa ng isa nating doktor na sumakabilang buhay dahil naging biktima ng COVID-19 while performing his duty in our public hospital. Palakpakan natin ang ating vice mayor. So, mga kababayan, sa dami ng batas na naipasa sa Lungsod ng Maynila sa maliit lamang na panahon, nabago ninyo ang record namin. Kayo na yata, ito na yata. Hindi ko alam kung mabubura ang record niyo. Ito na yata ang council na ito, including ours, during our time, ang may pinakamaraming naipasang batas na pumapabor sa katatayuang ekonomiya o personal na kabutihan ng ating mga kababayan o pagiging episyente sa paglilingkod sa bayan. Itong konseyo nito, kaya palakpakan ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong vice mayor now let me end session na kayo mahaba ang dami ko pong pinutol pa but i think at the very least people should know this state of the city people deserve to know that is our obligation at the very least informing our people of the real picture the good one and the bad one the success and shortcomings this is what you call transparency and well informed citizens citizens of Manila. Ngayon mga kababayan, mga kasamahan ko naglilingkod sa bayan. I would like to take this opportunity again to ask you. Marami pa akong hihingin sa inyo. Mga bagong batas, mga pag tungo sa direksyon na gusto natin puntahan. At maitaguyod muli at mabalik muli ang katanyagan ng kapitolyo ng bansa. Upang mapatunayan natin na naitala sa awit ng Maynila at isinadon Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. And I think if Manila did it in the 60s and I think meron tayong pwedeng lingunin na mga daan na pwede nating tahakin bilang gabay upang maibalik ang katanyagan ng Kapitolyo ng bansa ang Maynila ay bintana ng bansa ang Maynila ay makasaysayan ang Maynila ay pwede muling tularan. Ang Maynila pwede muling umunlad, guminhawa at payapa ang pamumuhay ng bawat batang Maynila. Kaya sa inyo ngayon, mga kasamahan ko naglilingkod, nagsusumaamo ako sa inyo. Maraming salamat sa pagkakataon na kayo'y nakiisa. Pero ang pagsusumaan mo ko ay sana manatili kayong makiisa. Kapit lang. We'll do it. I cannot guarantee you success. Nobody can guarantee that. But what one thing that I can guarantee you, I will not stop. Hindi ako hinto. Gagalaw tayo hindi tayo magpapapigil. Hindi tayo hihinto. Kaya hinihingi ko ang patuloy na kooperasyon ng Konseho ng Maynila at sa kabilang banda, sa mga nanonood nating kababayan sa buong lungsod, sa buong mundo, Hinihingi ko po ang pakikiisa ng lahat. Hindi ko po ito kaya mag-isa. Ang laki pa ho ng hamon ng Maynila, yun nabanggit po natin, wala pa ho yun. Wala pa ho kung nagagawa sa lungsod ng Maynila. Nagsisimula pa lamang po tayo. Kaya lamang mga kababayan, we must continue. Kailangan ko ng tulong ninyo pakikiisa, pagtugon, at pagsama sa mga layunin at mga ipatutupad natin sa lungsod. Ako naman ni eh, ang ko naman yan ng mainam, tapat, at punong-puno ng pagmamalasakit na serbisyo sa bawat isa sa inyo. Ay cannot be right all the time. Hindi po ako magiging tama lagi. But I will be just all the time. Ako'y laging magiging makatwiran. Kaya po, mga kababayan, kung ikinalulugod nyo man ang nababalitaan sa Maynila, then We must maintain this. Kailangan natin maging consistent. Kailangan magtuloy-tuloy. Kaya po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan nanonood, mga kasama natin dito, let me take this opportunity also to thank each and every one of you for giving me an opportunity. Even though mukha akong uhugin pa pero binigyan niyo akong pagkakataon maging ama ng lungsod ng Maynila. Maraming salamat sa pagkakataon na yan. Sa atin, mga empleyado, sa empleyado ng lungsod, simula sa pragman ko na lumulusong sa ilalim ng imbornal, hindi alintana ang dumi danger, simula doon hanggang pataas, mga departamento. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung ano man niyang mga nabanggit ko, hindi ko po yan ginawa lang. Nang ako lang. Lahat yan ay sama-sama nating effort, konseho, ekotibo, empleyado ng lungsod. Kaya, again, sa lahat na ah, nandito lahat na nakikinig ng mga empleyado, lahat na nakikinig ng halal ng bayan sa mga barangay chairman, kagawad, sekretary, treasurer, tanod, mga lingkod bayan, sama-sama tayo. Halika. Pumunta tayo sa isang direksyon na makita muli natin ang sinag ng araw, ang magandang bukas, sama-sama natin pangarapin gawin na maging malinis, payapa, maliwalas, maunlad na mamamayan at pamalang lungsod ng Maynila. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo. Nang Phong Bai Manila. God first. being no more matters on the agenda, Your Honor, I move for the adjournment of today's session. There's a motion to adjourn S session. is adjourned. Councilors, please. Yung inayos po natin for our... Councilor Councilors, please umesto na po kayo yung pinag-usapan natin kahapon para mabilis po. Pages, yung mga upuan, please